So guys, ito naman, 10 lote din ito na magkakatabi na merong tig 180 square meters din ang cut. So mula dito sa lot 85, ito yan, block 1 lot 85 hanggang 94, lot 94 hanggang doon. So ayun, hanggang lot 94, tigwa 180 square meters yan. So yan, tig 10 meters ang frontage. Ito ang facing the sun, facing sunrise pala. Ayan, tig 180, block 1 lot 85 hanggang 94, lot 94. So ito yung sun. Yan, facing sunrise. Facing sunrise siya. Ayun. So ito, tig 180